Tag-host ng Vloggers Forum ang LGU of Alaminos City. Sa pamumuno ng City Information Office ay inimbitahan ang may 50 mga vloggers sa buong Pangasinan. Tatlo kaming nakapag-registered sa bayan ng Bani. Ako, ang inyong Tito Aldid TV, ang bibong si Enting Vlog at si Binibining Janelle Payas. Naimbitahan din sa speakers sila ni Pangasinan Nomad at si WhatsApp Pangasinan. Alas 7 ang aming call time kaya nagmadali na akong bumiyahe pagka-out ko sa aking online job. Eksaktong alas 7 ay nasa Alaminos City Hall na ako. Pasok agad sa conference room ang lolo nyo. Kaabang na ang mga courteous employees ng City Information Office. Sa pamumuno ng kanilang officer in charge na si Ma'am Venus Belgia. At syempre, ang ating very supportive na si Mayor Brian Celeste. Binigyan din kami ng t-shirt para gamitin during the event. Syempre pa, provided na din ang food and drinks, internet at transportation. It was a breathtaking moment na makasalamuha ang mga sikat na vloggers ng Pangasinan. After the talk ng mga speakers at mekanismo ng aming task, ay hinati-hati kami sa 7 groups. At dito nga ako na-assign sa business district ng syudad. 5 kami sa grupo at sinamahan kami ni Idol WhatsApp Pangasinan. At dalawang mga nagagandahang staff ng City Information Office na si Ma'am Jenny at Ma'am Jassy. Isa ang nepomol sa aming task, kaya bago kami nag-vlog sa loob, ay dumaan muna kami sa kanilang office para magpaalam. At pinasamahan pa kami sa kanilang matikas na gwardiya na si SG Camba. Tara, ikutin muna natin ang mga ilang tindahan sa mall. So dito po tayo sa Nepo Mall, isa sa mga sinauna mga malls dito sa Alaminos. So ayan, nilagyan nila ng mga decorations itong hagdanan ng pababa. Itong taas po ay mga commercial establishments na mga itinda ng mga relo at kung ano pa, department store. So papasok tayo ng wet area ng Nepo Mart. So mayroong mga kainan din sa banda rito sa baba. Ayan. Ito naman ang area ng prutasan. Area ng mga langgonisa. Ayan. Ito yung isa sa pinagmamalaki ng Alaminos. Ayan, ang Alaminos longganisa o ang longganisang bawang. So dito sa Nepo Mart marami pagpipilian kung sino yung mga gustong bumili ng langgonisa. Ayan. Ma'am, pwede po matanong, magkano po ngayon ang langgonisa? 60. Ang per dozen. Yes. Per dozen. So ito yung 120 per dozen. Depende sa laki. Ito 40 isang kilo. Per kilo ito. Ito naman, Per dozen, sir. ito per dozen. Yung maliliit, ito ay 60. Opo, yung 90 yung medium size. 90 medium size, maliit 60. Saka meron pang 120 ba? Opo. 120 yung... Saan yung 120? Ito po. Ito 120. Alaminos longganisa. Yan ang Alaminos longganisa o tinatawag na longganisang bawang. Ano pa pangalan niyo, ma'am? Ito sa Lloyd na Kamba. Lloyd da Camba. Ayun. Stall number 1. Stall number 1. Ayan po. Marami din kasing mga kamba sa Bani. So ito naman yung isa sa mga sikat sa Alaminos longganisa. Ang Judy's Meat Vendor. Tama natin dalawang taga City Information Office. Pangalan niyo po, ma'am? Hello po, ako po si Jazzy. Si Ma'am Jassy at saka si Ma'am Ako po si Miss Jenny. Miss Jenny. Ay, kayo nag-text sa akin. Ayun. Naman din pala tayo ni WhatsApp Pangasinan. So dito naman yung ating mga bangus area. Ayan. Alam ko nagmura ang bangus ngayon eh. Ma'am, magkano po ngayon ang mura ng ang presyo ng bangus? 200. Yan. Ano pa pangalan niyo, ma'am? Luming kinapos. Kayo po ito mismo, si Aling Lumeng Quijada. Ayan. Ma'am, pwede po kayo matanong, magkano na po ngayon ang boneless? Boneless po ito? Magkano po ngayon ang boneless per kilo? 100 per pack. Per pack po. Ilang piraso po yung isang pack? 3 piraso po. Ano pa pangalan ninyo, ma'am? Marjorie. Kayo po yung si Marjorie. Sige po. Thank you po. Hindi silang tilapia, oh. Buhay na buhay pa, oh. Minga pa. Pwede po matanong pangalan niyo, ma'am? Zairin po. Gayrin. Ay, ano, sa inyo po itong pwesto? Sa mother niya po. Ano piledo po? Mina po. Mina. Mina. Magkano po ang buhay na tilapia? 140 po sa malilit, 130. 130 sa maliliit, 140 sa malalaki. Ayun. Thank you po, ma'am. Ano yung mga talaba? Ayan. Ma'am, ano po pangalan niyo, ma'am? Diana, sir. Diana. Magkano po talaba? Ito po, 50. Ay, 50 pag nabalatan na po. Pag ito po, 60, sir. 60. Magkano po dyan sa hipon? Ay, hipon ba yan? Sugpo. Magkano po kilo dyan? 900. 900 per kilo. Ayan. Ano pong klase sugpo yan? Tiger. Swahe? Hindi Swahe? po tiger. Tiger shrimp. Ayan po. Thank you po.
Dito rin, no, pwede kayong makabili ng mga iba't ibang klaseng daing. Yung mga daing na yan, mapapansin nyo rin doon sa may entrada ng mga papasok ng Alaminos. Ayan, marami din mga stall doon. Mga kagrupo natin, ang pangalan natin, sir? Rexan sir, Rexan Estrada Obisi. Pakifollow niyo po ako, Rexan Estrada Obisi. Saka yung aking page, Kuya Rex TV. Kuya Rex Ayan. TV, yan. Ito pala si Kuya Rex eh. Ikaw, sir? Edmond Idol. Molino. Edmond Molino, Kosa. Ayun, Taga dumulong ko. Infanta. Ayun, sige. Connect tayo, sir. Okay. Ito mga kagrupo ko na naggrupo-grupo kasi kami. Dito kami napunta sa business district ng Alaminos. Tindahan din pala ng bulaklak dito, ayan oh. Ano po pangalan niyo, ma'am? Merian. Mary Ann, ganda ni ma'am. Magkakano po mga gantong bulaklak, ma'am? Sa roses? 30 po. 50 isang piraso? 30 30 isang piraso. Ito mga ganito po nakagawa na? Yan po, 350. 350. Ayan po, dito po sa Cat Flower Shop. Ayan po. Thank you po. Dating legislative hall yan eh. Ano na yun yan? Po, may mga SSI sa TV, Nandyan na yun. PILG. Pag-ibig ko, may DILG, nandyan na. Nandyan dati yung legislative, di ba? So nalipat na dito sa likod ng ano. Children's Park na, wala na sa likod ng ano. Wala. Sa may, Di Pangasinan Nomad. Ayan. Sir! Dito rin sa bayan ng Alaminos na ano. So sa Children's Park na pala ngayon ang legislative. Ayun. Nag-vlog na rin si Sir Pangasinan Nomad, Sir Rod. Kasama namin siya sa Vloggers Forum ng Pangasinan. Sila yung aming guest speaker. Dalawa sila ni WhatsApp Pangasinan. Ayan. So ito ay ang People's Park. Ayan. So kung ngayon yung mga budget ko nyo, puro estudyante kumakain. Kasi mura dito. Mura ang kainan dito. 55 daw, may kasama ng soft drinks. So dito naman ang ating simbahan. Ayan. Mamaya nandun yung historian niya sa simbahan. Pero sabi nga gaya yung sinabi kanina ng ating kasama sa Sunday Information Office, ang sitio ng Alaminos ay naging city noong year 2001. Sinong mayor nun? Braganza ba? Perez. Noong 2001. Oo. Rivera, Braganza, sino pa man nakimira dito? Ito Braganza eh. Ma'am Jenny at saka si Ma'am Jassy. Oo. Tinutukan niyo yung ano din eh, sumasayaw sa Jardim. Baka mag-trending eh. So, papunta tayo ng St. Joseph Church. Yan. Dito yung opisina ni Dr. Inakay, dentist. Kasama ng ate ko sa Zumba. Shout out po sa kanila. Madalas dito ako nagpa-park kasi dito 20 pesos. Dati na 10 pesos lang. 20 pesos na ngayon. So dito pinaka-safe mag-park. Nasaan na ba yung lapida ng alam? Hindi ko alam yung history ng St. Joseph eh. Ayun, yun yata. Yun ba? O sa school yun. Dito rin kasi yung Colegio de San Jose, de Alaminos. Kaya ito tinawag na Colegio San Jose de Alaminos kasi nga pinangalan sa church na St. Joseph, yung kanilang patron. Yan. 10 Commandments naman to. Ito. Ay Tributo de los Fieles Católicos de Alaminos, Pangasinan. Cristo Rey. Don Ocasión de las Bodas de Plaza. Since 1930. Yeah. So 1930 pala to founded. So yun lang information na kuha ko. Founded to ng 1930. Yan. Itong merong archdiocese dito sa Alaminos eh. So yan. Maganda to sa gabi kasi may ilaw na pa ganyan oh. Maganda sa gabi to. Maganda to sa gabi kasi may ilaw siyang ganyan, kulay dilaw.
Oo. Ah, di tayo sa Revolto ni ano. Masaya naman si pare ko Rex TV. Itong grupo kami. Ayan. Ando kami mag-win. Kaya itong bato tinayo, yung mga stoplight, may 4 months. O nga, may 4 months na ba? Wala pa? Isang buwan pa lang. Isang buwan pa lang pala. Kami nga nahuli ng isa eh. Hindi ko lang alam kung tinatawad. Kasi nagulat ko na walang stoplight. Ay, may stoplight na pala. Pero nung unang kabit dyan, maraming nahuli. Ang dami nahuli. Pwede ko lang alam kung pinagbigyan sila. Oo, tama naman yan. Yan. Labasan ng mga estudyante. Meron ding ano dito, tourist assistance police. Yan. Yan. So sila yung madaling lapitan dyan pag nagkaroon ka ng problema. Nagtip ang sito ng Alaminos. Dati wala pa mga stoplight saka mga pedestrian dito, nagkaroon na ngayon. So nung okay, go na tayo, go na. Yan pala yung post office sa ilalim ng kanilang gym. So lakad na tayo. Ayun. So dito tayo sa Bonifacio Shrine. Yan. Spirit of 96. So yun, ang Bonifacio Shrine ay constructed under Agapito Braganza, ang mayor dati. Tatay siguro, lolo siguro ito ni dating Mayor Hernando Braganza. 1938 to 1946 siya naging mayor dito. Ayan. Pero na-renovate na yan maraming beses. Ayan. Against the light siya. Pero baka rin tignan, somehow meron siyang effect na ano. Diyan naman sa area na yan ang Plaza Braganza. Diyan naman yung tennis court. Sa loob sabi sa kabila, ito Plaza Enrique Braganza. Nandito yung OFW Help Desk. Nandito rin yung Poso sa bandarol sa likod. At ang TNT naman dyan sa pinakakanto. Siyempre pa yung ilalim itong gym, nilagyan nila ng mga establishments. Ayan. Bravos, mga butik. Dito naman ang Alaminos Water District. Ayan. So ito yung isa sa pinagmamalaki ng Alaminos, ang kanilang CDRRMO. Meron na silang 911. Yan. Kompleto sila sa mga gamit dito. Meron silang bus, meron silang parang ambulansya, meron silang fire truck ba yan? Parang fire truck. Rescue truck nila, parang fire truck. Ito naman yung paradahan ng mga jeep sa Butambali, saka Bulinaw. Sa pinagmamalaki ng Alaminos, ang kanilang CDRRMO. Meron na silang 911. Yan. Tara kita sa taas. Wala si Elton, saka si Rex. Nasa kabila pa si Rex, doon sa may tennis court. Ito sa Uja, Ilocano? Ay, Ilocano na sila. So, pasok tayo sa opisina ng CDRRMO. Kasi city na sila dito eh. Ito yung administrative office. Ayan. Tayo sa taas, tara. Para malamig-lamig. Nasa third floor yung opisina ng kanilang manager. Tao. Morning po. Sir, saan po mga vlogger? Para mag-video lang sila short. Yeah. So ito na pala yung 911. Sige, palamig muna tayo. Pero
Tingnan muna tayo. Diyan kami. So ito yung kabuuan ng opisina ng CDRRMO ng Alaminos City. Yan. So naka 911 na sila ngayon. Sir, kayo ba first city in the Philippines na nagkaroon ng 911? First in the Region. In the region. Kasi meron ng Davao, di ba? Oo. Meron na rin dito sa Pangasinan, saka sa buong Region 1, ito pa lang yung kauna-unahang nagkaroon ng 911. Yung ganun kahitik na rito. Meron na rin silang weather forecasting system rito. Ano yung nandun, sir? Weather pa rin? Weather rin, sir. Yan o. Naka-monitor. High-tech dito. Tsaka ang ganda na kanilang mga sasakyan. Kanilang chart ng mga naka-on duty, naka-on leave, at saka naka-business official business. Art. Alaminos Response Team. Sir. Opo, Staff in charge for Operations and Warning. Ano po pangalan nila, sir? Alvin Contreras po, sir. Alvin Contreras. So nakita po namin na ano pong pinakaiba, sir, ngayon ng naging 911 na siya? Sir, mas direct po yung communication kasi po yung ating system sa 911 is may capability na i-patch up yung calls. So, i-eliminate po ng system yung human error and yung time na alam naman po natin na pag responding usapan, malaking factor po yung time. Yes. Faster na makarating yung resources dun sa area of engagement, mas malaki po yung chances na Yung ma-provide po natin yung kinakailangan ng incident. congratulations po sa bayan, sa city ng Alaminos. Pero ito pong building na to, alam ko hindi to bago lang to kasi dati nandun kayo sa Magsaysay? Magsaysay ba? So, ang DRM office po is established lang po din sa Alaminos lately. Lately. Actually po, Sa kayo nag-start dati? pagtibay lang po ang DRM dito sa Alaminos through RA 10121 which is na-adapt lang po last 2012. So, before 2012 po, wala pa pong, although nandiyan na ang Philippine Red Cross, yung ibang mga private individuals, entities, conducting rescue, disaster management, hindi pa po siya specific sa government. Oo. So, nung na-approve po, nung na-adapt po yung 10121, saka lang po na pagtibay yung disaster management kung saan ang naging approach na po ng disaster management is hindi na lang puro response. Nandiyan na po yung preparedness, nandiyan na yung mitigation, and yung recovery. Saan tinuturo po na sa bawat Pilipino na pag may disaster, hindi lang po dapat responde lang ng responde. Dapat po, bago pa man dumating, wala pa man pinag-ahandaan na, may mga measures na tayo, may mitigating policies na po. Napansin ko nga, napakaganda po ng inyong bagong building. Dati po yung building nyo nandun sa may Magsaysay? Actually po, ito lang po ang pinaka... Una? Opo. Na talagang ginawang office? Yes, Oo, sir. okay. Kasi alam mo dati, parang paradahan ng jeep yan dati. Ito po, hindi po ako nagkakamali nung bata po ako. Ito po is post office. Post office? Ay, oo. Phil post office. Phil post po dati. Tapos naging office din po yata ito ng isang telco. Hindi po ako nagkakamali. Telco po noon. Pero nevertheless po, ito po ay nag-start po yung nung 2012. yes po, yung term na po ni Mayor Arthur Celeste. Ito siya. Oo. Kung hindi Father ni Sir Brian. siya po kasi yung isa sa mga proponent po nung yes, oo. kaya napakadali din po dito sa alam Oo nga. na-adapt po. Congratulations sa Alaminos. Ito po ay ano na rin po sa efforts po ng ating mga local leaders and lalo na po yung ating mayor po ngayon si Mayor Ars Brian napaka-techy. So, tsaka nakikita One of the youngest mayor, siya talaga yung youngest mayor. before po, yung first term po niya, siya po yung Siya youngest mayor na. pero ngayon, hindi po nagkakamali, one of the youngest na lang. One of the youngest na lang. Third term niya na ngayon? Third term niya na ngayon. Yeah. Thank you, sir. Thank you. Thank you po. Mas kasagot, since yun po mga yan, strain po ni DILG, hindi 911. So, sila po yung mga tao dito. By the way, tatlong grupo po yan. 3 personnel every weeks. So, meron tayong Alpha, Bravo, and Charlie. Expect na tatlo po every shift. And
24 hours po bawat so within the 24 hours, sila po yung indicator sa ating sila nag-operate ng ating system, 911, and sila na rin po yung magamit sa ating mga communication devices. Nandito rin po kasi yung ating mga radio, kung saan konektado po ang 39 barangays ng ating city, Alaminos. So, in terms, kung halimbawa man po, may information or disaster man po, mas mabilis po yung information, yung reporting, and yung dissemination. And nandito na rin po yung ating mga ITs, mga IT na po yan. Sila rin po yung nag-layout po ng ating mga design, kung ano man po yung ina-upload po natin sa ating FB page, na minsan share po ng page din ng Alaminos. Yeah. Sir, anong pong gamit ng ating bagong teknolohiya? Kasama po kasi sa aming usapan po with the provider po ng aming 911 system is hindi lang yung call handling. So kasama na rin po na yung connection, and para yung sa aming monitoring is kumbaga isang package na po siya. Ito po dito sa area na po na to, ito po isang connecta doon sa aming pinaka-mainframe. Ito po ginagamit namin sa pag-monitor po ng ating mga weather. So monitoring po ng weather natin, meron po tayong ilang sites. Number 1 po din yung Pag-asa. Pwede po ba makapit? So number 1 po yung Pag-asa, nandiyan po si Windy, nandiyan si Zoom Earth, nandiyan po si Japan Meteorological Agencies, and meron pa pong iba na kinukonsider po natin pag may mga minomonitor po tayong bagyong paparating, lalo na po sa bagyo. And dito na rin po minomonitor, halimbawa po may nangyari pong linton sa kung saan. Wala pa po kasi tayo nung PMNet, yun po yung gadget na nakadikit sa isang building. So, nagde-depend pa po tayo sa mga official sites ng ating mga monitoring agencies nationally. Thank you po sir sa napakagandang minsan niyo po sa Paliwanag. Honorable ng Alaminos. Yung inyong expertise ay very informative po talaga. Pakilala pa rin sa Thank you. Alvin Contreras po, Staff in Charge for Operations and Warning, Alaminos DRM Office. Ano, magiging price din namin yung mga ganito po dito, yung mga nag-ABC. Opo. Aside po kasi sa after activity reports na mga nag-benchmark sa anay, hindi po namin yung mga bayan, yung mga individuals na nagpupunta. So, price din po namin yung pagpunta po ninyo rito sa amin. Salamat po. Maraming salamat din po. Ito wala. Pero yung mga riders, di ba pag kumakain nila, price namin na meron din ganito. Kayo, umigilig kayo. Yo, it's Alden TV. Let's vibe and see. In the heart of the wild where we're meant to be. Nature calls, feel that breeze. Terra na bumiyay, let's break free. Yo, and see Alden TV Kabigan, come roll with me. We'll hike the mountains, climb the tallest trees. Waterfalls flowing, got that serenity. The rhythm of the earth, now that's the remedy. With the stars above, we'll ignite the night. Nature's the canvas, everything feels right. Ang sarap makipag-ugnayan sa kalikasan. Living off the grid, that's the ultimate. Let's fly with the wind. Come on, let's explore. In the arms of nature, we'll never feel poor. Breathe in that life. Oh, can't you see? See Alden TV, come connect with me. Yeah, the trees wave hello. Feel that river flow. Nature's got the glow. Tarana, let's go. Yeah, strum that guitar, let the beats drop. Feeling the vibes, can't stop, won't stop. With every step we take, discover the land. Living our best lives, hand in hand. Underneath the sun, catching rays like dreams. From sunrise to sunset, feel the vibrant themes. Wildflowers bloom in colors so bright. Alden TV on the scene, shining through the night. Putting on my shades, skies wide and clear. Nature's my home, there's nothing to fear. Leave the hustle behind, just you and me. Finding peace in the wild, that's the key. Let's ride with the wind. Come on, let's explore. In the arms of nature, we'll never feel poor. Breathe in that life. Oh, can't you see? See Alden TV, come connect with me. So much beauty around, take it all in. Let the
journey begin. With every trail we follow, let our spirits soar. Through the waves and the forests, we're craving for more. So let's raise our hands to the sky so blue. In this moment together, it's just me and you. Si Alden TV kaibigan, always by your side. Ang sarap makipag-ugnayan sa kalikasan. Let's ride, tara na bumiyay. Our adventure's alive. In the heart of nature, that's where we thrive.